Ang Jeep sa Pagtakbo ng Panahon ni Genaro Jojo Cruz. Bukod sa mga pista, magagandang tanawin at iba't ibang pangkat etniko, malimit ding gamitin o ipakita ang mga jeep sa tuwing ipakikilala ang bansang Pilipinas sa buong mundo. Sa mga video na ipinalalabas ng Department of Tourism, sa mga postcard, magazine, flyers, selyo, lagit-lagi makikita ang makukulay na jeep. Sinasabing ang jeep ay isang magandang patunay kung gaanong kakulay ang kasaysayan, sining at kultura ng mga Filipino. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, nakitang solusyon ang mga sasakyang pandigma na iniwan ng mga Amerikano upang gawing pampublikong transportasyon. Mula noon hanggang ngayon, ang jeep ang naging pangunahing pampublikong transportasyon sa buong bansa. Binago ng mga Pilipino ang mga jeep na binili nila sa mga Amerikano. Nilagyan nila ito ng pintuan sa likod, hinabaan ng kaha at pinatungan ng iba't ibang kulay ang dating kulay berdeng kulay nito. Sa paraang ito, makikita ang pagiging malikhain ng mga Filipino. Pagkaraan nito'y naging isang malaking negosyo ang paggawa ng jeep sa Pilipinas. Noong taong 1950, itinayo ni Ginoong Leopoldo Sarao sa Las Piñas ang paggawaan ng jeep. Sinundan ito ng iba pang paggawaan ng jeep sa Cebu at Cavite. Nagsulputang parang kabute ang mga paggawaan ng jeep sa buong Pilipinas. Maluluwag ang mga bintana ng jeep upang makapasok ang hangin. Ngunit kung sosyal ang tsuper, ito ay natatabingan ng makukulay na kortina o jalousies o kaya ay electric fan na madalang namang buksan. At kung umuulan, ibinababa ang transparent na trapal. Ang buong katawan ng jeep ay may disenyo o drawing ng bunsong anak o ng mga kilalang superhero, cartoon characters, magagandang tanawin, artista, rock band, bandila ng mauunlad na bansa o kung ano-ano pa. Madalas na mapapakas ang personalidad ng tsuper sa disenyo ng jeep na kanyang minamaneho. Walang jeep sa Pilipinas na magkapareho ang disenyo. Sa loob ng isang jeep, mapapansin ang harapan ang pinakamakulay o punong-puno ng dekorasyon. Dito makikita ang maliit na altar na may imahe ni Santo Niño o Birheng Maria na laging sinasabitan ng sampagita sa paniniwalang gaganda ang kita. Sa harap makikita rin ang makukulay na ginansilyong kortina na may nakasulat na God Bless Our Trip, maliliit na bote ng Coke o San Miguel Beer, mga piniratang CD o DVD, palakang may barya sa bibig, pusang kulay ginto na kumakaway, pusang gumagalaw-galaw ang ulo, mga naiwang panyo ng mga pasahero, isang paan ng sapatos ng sanggol, maliliit na bombilya, larawan ng mga mahal sa buhay, at CD player na galing sa mga lumang computer shop at kung ano-ano pa. Madalas din na nakalagay ang lalagyan ng pera sa ibaba ng altar. Makikita ang ganitong paraan ng pagdidisenyo ng mga Pilipino ang konsepto ng halo-halo. Tulad ng pagkaing halo-halo, tig kakaunting lahok ngunit kapag nahalo na, nagtutugma ang mga lasa. Sa mga tsuper, kapag mas maraming nakalagay, mas makulay, masaya, at maganda. Kaya lahat ng maaaring ipalamuti sa jeep, ilalagay nila. Bawat espasyo ay kailangang lagyan ng disenyo. Ang espasyo ay nagpapahiwatig ng kakulangan o kahirapan. Ngunit may ilang mga jeep din naman na kakaunti ang nakalagay sa harapan. Kung susuriin ang pagkakaayos ng mga pasahero sa loob ng jeep, ang upuan ay magkakaharap na tila naghihikayat sa isang huntahan. Mahalaga para sa mga Filipino ang harapang pag-uusap. Ang nakikita ang muka, lalong higit ang mga mata. Marami na rin mga kwento ng pag-ibig ng mag-asawang nagkakilala at nagkaibigan sa loob ng jeep. Makikita rin sa loob ang iba't ibang karatula na may mga nakasulat na panuntunan na dapat sundin ng mga pasahero. Halimbawa, magbayad ng maaga nang di maabala. Barya lang po sa umaga. Bayad muna bago bumaba nang di ka mapahiya. God no, Judas not pay. Pwede matulog, bawal humilik, at kung ano-ano pa. Ipinakikita ng mga panuntunang ito
na may mga obligasyon o tungkulin ang bawat pasahero na dapat nilang sundin. Kung minsan, ang mga paalala ay sinasabi sa paraang pabiro o di direkta upang maiwasan ang makasakit ng damdamin ng ibang tao. Bukod dito, makikita rin ang isang maliit na basurahan sa loob ng jeep na dapat pagtapunan ng mga pasahero dahil sabi nga, bawal magtapon sa labas ng jeep. Pero ang tanong, saan naman kaya itinatapon ng tsuper ang laman ng maliit na basurahan sa loob ng kanyang jeep? Kapansin-pansin din ang pagtutulungan ng mga pasahero sa loob ng jeep. Halimbawa, pag-abot ng bayad o sukli, pagbibigay ng upuan sa mga bagong sakay, pag-akay sa mga bata o matatandang sasakay o bababa, pagtulong sa mga pasaherong maraming dala, at kung bingi ang tsuper, lahat ay susutsot, kakatok o papara upang di lumampas ang pasahero. Kung minsan din, kung walang barya ang tsuper o ang pasahero, may mga pasaherong nagbubukas ng kanilang pitaka upang baryahan ang buong pera. Mahalaga para sa mga Pilipino ang kapwa. Ang kabutihan ng isang tao ay nasusukat sa kanyang pakikipagkapwa. Sabi nga, walang sino man ang maaaring mabuhay para sa kanyang sarili lamang. Naniniwala ang mga Filipino na kung tutulong ka sa ibang tao, darating ang panahon, ikaw naman ang tutulungan. Tabi-tabi, dikit-dikit ang mga pasahero sa jeep. Kaya nga, kinaiinisan ang mga pasaherong ayaw madikitan o masaling ng iba. Minsan, maririnig ang pahayag na, mag-taxi ka kung ayaw mong masaling. Kung tutuusin, may katwiran ang pahayag na ito. Di dapat sumakay ng jeep ang mga taong maselan o ayaw masaling o maalikabukan. Bawat bahagi ng jeep ay may gamit. May hawakan ng mga pasahero o nakasabit. May estribo para sa marunong sumabit. Sa mga probinsya, ang bubungan ng jeep ay di lamang sa mga pinamili, kundi para rin sa mga pasaherong nagmamadaling makauwi. Sa kabila ng mga ganitong mahukulay na katangian ng jeep bilang espesimeng pangkultura, itinuturing din itong pangunahing dahilan ng matinding trapiko lalo na sa Kamaynilaan. Noon pa mang taong 1979, iminungkahi na ang unti-unting pagbawas o pagtatanggal ng jeep lalo na sa Kamaynilaan. Ang ganitong mungkahi ay nagdulot ng malaking pangamba lalo sa mga Pilipinong umaasa sa jeep tulad ng mga tsuper, operator, mekaniko, at mga manggagawa sa mga motor o machine shop. Sa kabila ng pagtatayo ng iba pang pampublikong transportasyon tulad ng LRT at MRT na higit na maraming sakay na pasahero at iba pang alternatibong pampublikong sasakyan tulad ng FX at bus, di pa rin nabawasan ang bilang ng mga pampasaherong jeep. Dahil dito, patuloy pa rin ang suliranin sa matinding trapiko. Malaking tulong sana sa ekonomiya ng Pilipinas lalo na sa panahon ng krisis sa langis kung mababawasan ang bilang ng mga jeep. Maraming langis ang nasasayang kung titingnan ang bilang ng jeep na bumabiyahe sa bilang ng mga pasaherong kanilang naisasakay. Dagdag pa ang polusyon sa hangin na dala ng mga jeep na sanhi ng iba't ibang uri ng sakit. Higit na magagamit ang langis sa mas mahalagang industriya tulad ng pabrika, kuryente, at iba pang pagawaan ng mga pangunahing pangangailangan ng tao. Sa panahon ng krisis sa langis, makikita ang kawalan ng maayos at pangmatagalang programa ng pamahalaan upang maipagkaloob sa mga Filipino ang isang maayos, mura, at ligtas na pampublikong transportasyon. Ang dating panandaliang solusyon sa suliranin, transportasyon, pagkaraan ng ikalawang digmaan pandaigdig ay naging panghabang buhay. Dahil dito, malaking pinsala ang naidudulot sa mga Filipino at sa ekonomiya ng bansa sa pangkabuuan sa tuwing magkakaroon ng krisis sa langis. Ang langis ay di panghabang buhay. At ano ang magiging silbi ng mga jeep kung mawawala ang nagpapatakbo rito? Mahalagang pagtuunan din ng pamahalaan
ang iba pang alternatibo o iba pang mapagkukunan ng enerhiya bago tuluyang mawala ang langis. Protektahan at pondohan ang mga imbensyong Filipino ukol sa alternatibong enerhiya. Dagdagan ang mga daang maaaring lakaran ng mga tao o daanan ng mga bisikleta. Gawing ligtas at maayos ang mga daan upang mahikayat ang mga tao na maglakad, lalo na kung malapit lamang ang pupuntahan. May kaugnayan din ang pagdagsa ng jeep sa pag-uugali ng mga Filipino. Sinasabing takot ang mga Filipino sa malalaking pagbabago. Ayaw ng mga Filipino ang pagbabago dahil ang pagbabago nga naman ay pagsasakripisyo. Hanggat may nakukuha siyang pakinabang sa isang bagay na maliit, luma o nakagisnanan niya, di niya ito iiwan o papalitan. Dagdag pa rito, di pwedeng alisin ang mga jeep dahil kung tatanggalin ito, mawawalan ng bagsakan ang mauunlad na bansa ng kanilang mga surplus na makina. Wala silang ibang bansang maaaring pagtapunan ng mga pinaggamitan nilang makina kundi ang Pilipinas lamang. Kailangan ng simulan ang pamahalaan ang isang seryoso at malakihang proyekto na magpapaunlad sa pampublikong transportasyon sa Pilipinas. Kailangan ng magplano at tingnan ang hinaharap bago pa man tayo abutan nito. Nararamdaman at nakikita na natin ang maaaring mangyari sa hinaharap. Mauubos na ang langis, magmamahal ito sa pinakamataas nitong halaga. Ano ang gagawin natin sa napakarami nating jeep? Paano ang mga Filipinong nakaasa rito? Ano ang kanilang ikabubuhay? Magpapatuloy ang pagtakbo ng mga ipinagmamalaki nating mga jeep, ngunit patuloy ring maririnig ang pag-angal ng mga pasahero dahil sa taas ng pamasahe. Patuloy na magiging hari ng daan ang mga jeep, ngunit patuloy na aangal ang mga Filipino sa matinding polusyon, sa kawalan ng kaligtasan sa daan, at sa matinding kahirapan. Kahit nakalatag na sa daan ang maraming solusyon sa mga kabit-kabit na suliraning ito, sasagasaan lamang ito ng makukulay at humaharurot nating mga jeep.